Hello guys, kumusta? Magluluto ako ngayon ng budbud na hindi balutin sa dahon ng saging kasi wala akong dahon ng saging na ubusan. Yan ay latik, yung sweet rice ko, tsaka coconut brown sugar, tsaka ginger, gourmet garden, at coconut milk. Yan guys, matapos na ang latik at ipakita ko sa inyo kung paano ko gagawin ang paggawa ng budbud na hindi balutin sa saging. Ito ang kakaiba kong process. Look like a mess guys, pero sa bandang huli maganda na to tingnan. Ito na ang latik tsaka sweet rice. So sa mga English diha, kay na mo tanaw nga English, guys, I am making a sweet rice dish. This is a sweet rice, coconut milk. My in-law love this kind of dessert. Sweet rice with coconut milk. Guys, nilagay ko na dito para i-bake ko para ma-golden brown ang sa the top, yung sa taas, sa ibabaw pala. Ayan ang Tagalog ko guys, pasensya na kayo, si Bisaya ako eh. So yeah, ilagay ko ito sa oven para mag golden brown ang sa ibaba. Meron akong extra latik, ilagay ko dito. Ayan na, tsaka budburan ko ng coconut brown sugar, coconut sugar. Yan na ang budbud ko guys na hindi ilagay sa dahon ng saging. Ibibake ko to para mag golden brown. Yan na, ibibake ko ng 400 degrees or so. Tingnan natin kung ano ang degrees na mag golden brown ang budbud ko. Yung ingredients ko pala guys, ilalagay ko sa baba. Ilagay ko sa baba sa description. Iba itong process ko sa paggawa ng, kasi sa Pilipinas maganda ang ano doon. Kasi maraming dahon ng saging. Dito wala. So ilagay ko lang dito, tsaka i-slice. Ayan na, 300 degrees. Ready na. Here you go. Ibibake ko to para mag golden brown. 400 degrees. Ayan na guys, 400 degrees. Ginawa ko ng 475 guys para mag golden brown. Ito na guys. Ihiwain ko na ang sweet rice ko. Sweet rice. Ayan na guys, ang budbud ko na hindi binalot sa saging. Ilagay ko sa baba ang ingredients kung interested kayo guys. That my sweet rice dessert. Sweet rice with coconut milk. Ito na guys, ang sweet rice with ginger root. Tikman na natin. Let's dig in.
Mmm. Tastes so good. The saltiness, sweetness, it's really balanced. All of it. My sweet rice with coconut milk and ginger root. Mm. With coffee. Mm. Perfect. So guys, thank you for watching, and you'll try this one. Sweet rice with coconut milk and ginger root. You have a wonderful day guys. Until the next video. Bye bye.